Hi, Joseph Lagman po, aka Kayumanggi Vlog. At the same time, you're a real estate agent. Now, ang pag-uusapan po natin ngayon is how do you measure success and happiness? Tatlo lang po ito. Para sa akin, personal, spiritual, at financial. Yung personal na success. Meron ako nakausap na may kaibigan ako and every time na meron disasters, ako na. Willing talaga siyang tumulong sa mga nangangailangan. Natanong ko siya, medyo may iba nga yung dating sana, hindi mayabang or hindi sarcastic yung dating sa kanya. Ang tanong ko sa kanya, ano yung nakukuha niya sa pagtulong? Every time kasi na may disaster, nakikita ko siya sa mga lugar kung saan naroon ako at nandun kasi yung trabaho ko din sa pagtulong sa kapwa, nakikita ko siya, tinanong ko siya, ano nakukuha niya sa pagtulong? Alam mo niyo po bang sag niya sa akin? May pagkamatalinhagang sabi niya sa akin is, ang asawa ko mabait, meron kaming negosyo maliit, kumikita, meron siyang 3 anak, sabi niya sa akin, lahat ng anak niya ngayon is nakagraduate, mababait din, and professional, may trabaho at negosyo. Yun. So, ang dating sa akin nung sagot niya, it's quite personal. Ang fulfillment niya sa buhay, ang success niya sa buhay is makatulong, hindi man sa kanya personally na ibibigay yung balik, ang naibibigay ito dun sa pamilya niya. Ang nakikinabang or yung kinalalabasan ng pagtulong niya sa pagtulong sa kapwa, ayan, ang ganansya, ang balik ay sa pamilya, magandang buhay personally sa kanyang pamilya. Well, pangalawang pang-measure natin ng success, again, para sa akin, yung sa spiritual. Meron ako ng professor. Meron akong professor nun habang nagkaklase. Maganda kasi siya bata pa. Ang agwat nila nung kanyang husband is 20 years. And nung professor ko siya, nung nagtuturo siya sa amin, ang edad niya is 40. Then yung husband niya is 60. So, bata pa siya, maganda, at mapustura, maayos siya. Maayos man namit, maayos magsalita, maayos mapag-usap. Ngayon may mga estudyante, syempre, umaalyari. Yan. Minsan nagkabiroan sa klase. So, tinanong siya, okay pa ba raw yung nila, yung, alam niyo na, yung personal life when it comes to dun sa bedroom. Alam niyo ba ang sagot niya naman dun sa klase? Sabi niya, ang measurement nila ng happiness, hindi na dun sa lust o yung body, yung sa pangangatawan. Ang measurement niya na ng happiness, sa palagay ko, success na rin. Yung relationship nila nung husband niya, hindi na dun last, yung ibang level na. Mas mataas na level na. Ang level nila, ng measurement nila ng success o ng happy marriage life, more on spiritual. Ang sabi niya is, hindi na kami dun sa last. Iba na yung frequency ng pag-ibig namin, ng pagmamahalan namin. It is in a more higher level of frequency, more on spiritual. Yun ang sabi niya. So, hindi na sila sa bodily needs or yung sa pangailangan pangkatawan. Pero ang pagsasama nila is guided spiritually. More on spiritual, a higher level of frequency. Dandun na sila. Hi, if you haven't subscribed to my channel yet, meron po dyan, subscribe button. Kindly po, subscribe, like, and share. And click na rin po natin yung bell button para ma-notify po kayo sa mga susunod kong vlog. Ang mga vlog ko po is about inspiration, investment po, at sa pagninegosyo. Kung gusto niyo po naman yung itong vlog, subscribe na po kayo. Tara po, pagpatuloy na natin ang ating talakay. Well, yung pangatlo natin, level of or measurement of success, financial. Siguro dun sa financial, medyo lahat siguro tayo gusto maging financially stable. Hindi lang ako, kayo rin. Dun sa pagiging financially stable, meron kasing meron akong nabasa kay Sir Bo Sanchez. Kung financial ang ating level of success, ganito, hindi naman ito masama. At iano ko muna, yung sinabi ni Bo Sanchez, ang binigay niya ng halimbawa, hindi na baling mayroon pang hekta-hektarya na lupain, no? Or marami kang bahay, or meron kang mga kastilyo na maraming kwarto. Hindi naman masama itong mga bagay-bagay na ito. May-ari ka ng malaking lupain kahit tari, as long na nagagamit yung lupain na ito, hindi siya baring or hindi siya nagiging white elephant, no? Nagiging yung lupain na ito ay nagiging fruitful. Hindi lang isa yung nakikinabang, pero ang nakikinabang dun sa lupain niyo or lupain mo or dun sa mga bahay mo ay may nakikira or tinataki-nabangan ng iba. Hindi lang ito yung pinagkakakitaan, pero marami pang nakikinabang. So, you will say na masama naman yung ganyan, na yung level mo ng happiness is financial or pagmamayari ng mga ng lupain, ng bahay, ng mga kastilyo, ng mga kaharian. Hindi yan masama. Ang masama kung ikaw ay nagmamayari ng hekta-hektary yung lupain, pero wala naman nakikinabang. Yun, ganun siya. So, okay lang tayo, ha. That is my waiver na, no? Baka sabihin nyo, mukha naman ang pera. Pero lahat tayo nangangailangan ng financial. So, paano ba tayo magiging financially stable, no? Hindi naman tayo lahat pinanganak na mayaman. We're not all blessed and born with the silver spoon, ano? Sabi nga nila, or golden spoon sa ating bibig. Lahat tayo merong kanya-kanyang struggle. And ang may papayo ko lang, ano, ay ito rin ang ginagawa ko. Mahirap naman kasi magpayo na hindi mo rin ginagawa. As of today, hindi naman pa naman ako ganun ka-successful. But I'm still struggling na maging successful. However, paano natin to maaabot yung magiging financially stable? Well, kailangan natin, mayroon tayong target na isang buhay para sa atin at para na rin sa pamilya natin. Ngayon, yung target mo financially na para makalabas ang buhay ng iyong pamilya o para sa'yo, meron kang measurement dyan. Ikaw, ano ba yung measurement mo? Kailangan ba? Meron kang trabaho? Isa na yan sa key factors, no? Kailangan ba may trabaho ka? Or kailangan mo, meron kang trabaho at the same time, meron kang negosyo? Ganyan siya. Or at the same time, meron kang negosyo at yung negosyo mo, meron kang empleyado na natutulungan ng negosyo mo. At yung negosyo mo ay nakakatulong din sa iba sa pagbibigay ng maganda at kalidad na produkto para sa merkado. So, that is how I measure success. Tatlo. Yun siya, personal, spiritual, and financial. Kayo, paano nyo minimeasure ang success sa buhay nyo? How do you measure success? Kindly, ano? If you haven't subscribed to my YouTube channel, well, it's about time na mag-subscribe na kayo sa channel ko. Meron dyan subscribe button. Kindly po, pakipress nyo na yung subscribe button. And at the same time, pakiclick na rin yung bell button dyan para po ma-notify kayo sa mga susunod na vlog. Okay? I hope you enjoy my vlog, and if you can suggest, no, more of this kind of vlog, tapos gusto nyo naman itong vlog, kindly suggest and i-share nyo na rin. Again, ito po si Kayumanggi Vlog. Hanggang sa muli po. Paalam.